tabok. Tara, malibutan na kita kadali. Kapot! Yee! Wow! Libot wow! Ha? Tao waray na. Oo, lakat tao. Lumakat ng tao. Uli. Ano, tayo mo batos? Ako. Oo. May dapat na nga po. Ako umang. Kumita ko Oo, na ako. mangkon. Sa anak. Ay mo prepare. Sulano? Okay, sige. Kalugkog. How are you? How's your class? Diri to hay. Kaya ano? Okay. Welcome to my spaceship. Today is March 13, Wednesday afternoon. Afternoon season para buwas nga vlog. Okay lang mapod ka vlog? Okay daw. Ay, ano yung mo name? Ha? Gracia? Ano yung Gracia? Ito ako na anak ko siya. Kaya yung may da mga siya. O diri ka makaroon ko kaya no, ko may daka name na sugad. Ako na nakliwat ko siya. Di kang liwatan name nga Kobe and Shaquille. Kaya mga ngaran ng ayam. May naman namon ayam na Dutchan. Muton ko siya Kobe and Shaquille. Si Kobe, oy, Sangkay. Si Kobe iya tatay. Si Shaquille iya kuhan, iya anak. Mga maglabad ng mga brown nga yung Dutch yan. Pero hilabot iyang haran. Kosya Erlian Anton. Pati Anton? Oo. Ako to Anthony man ako, Anthony. Ako yung Sangkay TONYO. Nakilala ka Sangkay TONYO? O di rin nila itong gagad. Ano ka na nga grade? Grade 8 po. Grade 8. Kung pagkakuan, second year. Opo. Na-schooling mo pa eh? Medyo. Okay, thank you for the time. Ikaw. Keisha. Oy. Ayaw na. It's okay. Nag-follow ka naman na ako ang Facebook. Thank you, Keisha. It's okay. Yan ngayon nanay kuan. Yan ngayon tatay, oray na yung talon. Ano, mga suga dito nga mga pasahero, sintalon. Makakakuang gado doon mga ginga-kaustorya kan iba-iba nga pasaheros. Iba-iba talon. Okay lang to, nakapalo naman niya. Daton labaga in our own little way. Makabulig-bulig kita katman. Hindi naman bulig, magpalipay lang. Oo. Morning. Good morning, good afternoon, Jai. Okay lang ako pagka akong vlog na. Akong vlog. Okay lang. Ay ka na school. EPSO. Ano yung mo course?
Marketing? Wow, ano digital marketing? Nag-ano ito no? Selling po. And then, Selling ano? Oo. Ganit mga kinanglano niya na, mga pampaligya. About Business ano? Ano yung maling? Aisel po. Maisel? Aisel. Aisel, hi Aisel. Good afternoon. Thank you for the consent. Naupod ka akong vlog. Sangkay TONYO. Graduating na. Third year pa. Third year pa lang. Congrats pala, kadaan. Thank you. Version lang. Awa mo na, hala. Pararaan nila. Oh, sana kaya din kuan. Ano ka di, Yuri? Tubangan lang kung parang mga lingkuranan. Oo. Kaya? Wala, ba't di kaya? Oops, sorry. Welcome to my vlog. Hello, good. How are you? How's your day? Okay, fine. Okay, fine. Malum na yung naliwat ano. Alam mo. Very busy. Very busy na liwat Pero dito. waray yan ang mga kuan. Ano la, waray. May program la. Pero waray yung mga... Bunga. Very bunga. Oo. Sakto lang. Oo. Di parehas ang last year. Oo.